Nimbang oras sa amin papagayang, first of all, agyaman na kada kay amin as supporters. Iti amin na viewers tayo, followers, non-followers. Thank you so much. Iti pa ng support yo, dito inumutid yan. Dagiti vlogs tayo, iso dagiti maob-obserbaran. Ay sumutinti, aramidin tayo vlog. Kada ito ay saan nyo asinsintiran niya papagayang, no di kat alain nyo as constructive criticism. Numarit na akas lama sagit kayo, saan nyo panunutin day jayan. Di panunutin nyo, ay, kas jayak-gayam, madigayam day jayan. So, saan yun nga aramidan? Sika di ta numapan makiinom, anya, uray no, inom lang di papanan nyo. Aglinis kayo mo tibagbagyo, kabsat. Agbugo kayo mat, nang runa pa no sika kinalay nga kumalbit. Apro-aprosam to pala di manok mo, saka mapan makiinom. Tunukan, pumidot kan kare pulutan. Damot titinidor, kutsara, di mo kayat. Abusar, pidot-pidotam, tunod agi-istorya kayon. Maayatan ka kini kumpare mo, ay pare, kung kunang ditang pare. Sangkay gamon di abaga na. Pagpumpunasa mon. Into na agawid ni kumpare, nalanglang sinton. Iso ada kayo, nga agpulpulutan, agaramat kayo, ititinidor. Wano kutsara. Tapos ti kasamot ako, ure mo no, ikasakasamo ni kumparem, hantumat na nalanglang si. Sapayang kamo nga gibulsa nga ta alkohol lang ta imam. Nya? Data, ti saan nasaya at na style. Okay lang magtipla-tipla kang basit ng amanya pare, ali, arakop, kaskada, kawan lakit kuldit, narugrugit ton, jibado nan. Nanlang narugrugit ng amot ton. Agawid, nalang sinton. Iso asika, dapat ati alkohol mo kuma. May sursurumot kada tayo niya, isursurumot tinti gobyerno data. No, kasano mo, dahito panangdalos tayo, kada gitim ima tayo. Nanipod di COVID-19. Hindi COVID time. Ito talaga nga insuro da kada tayon nga adda ka na ti alcohol tayo. Tapno nagigum tayo ti rugit, alkoholan tayo di ima tayo. Tapno ore iyak apros mo iti umakakbay ka, itigayim mo saan meten ang ango meten di abaga na pagpumpunasang meten. Okay. Ore ni iwasan nun di awan lakit no de bagam ipunas mo ta imam, basta ibagam kini gayim mo, ipunas mo day ta imam. Ore kung ano na banglo no nagapo ka di balayo tayo, ni kamot di imam mo nito pabango, naglotion ka, ali agad tao mamag, ngam baka mo di tao nga kaskastam, kathanmat nga mahilig, hanamot nga kahit tipap aprusan. So that chay, ti may saak madilaw, nga mabalinmet nga, saan tayo nga rakani? Mabalin tayo mati agsao, nga nunid nga yung kayak apros nga kanayon dahi ka imam. Karkaro pa no, nagigam ka mati iti rugit. Agat rugit ton, no napangkapay din magas dita nga nagigigam iti sida. Saan to pinunasam laeng sa kanto igigam na rugit. Okay.